So malaking epekto nun sa balanse natin, lalo kung nasaktan tayo. So yun, masakit. Masakit talaga yan. Good morning mga brad. Today mag-install tayo ng, para sa akin, one of the most important accessories when it comes to motorcycle, yung lever guard. So nabili ko to sa halagang 350 pesos. I'm sure makakahanap kayo ng mas mura, depende sa location nyo. But yeah, ito sa San Pablo ko nabili, sa isang motorcycle accessory shop. Yeah, pakita ko sa inyo. Actually, this one, papalitan ko na lang to. Ayan. As you can see, meron na ako nakalagay sa motor ko. Pero, nirepair ko na lang kasi to. Pakita ko sa inyo yung damage sa kabila. Ayan. Sorry, mate. So, yun. Ito yung nakakabit na lever guard ko. Actually, ilang beses na akong naligtas nito, kaya I highly recommend na maglagay kayo nito, lalo yung mga motor nyo na gusto nyo ingatan, mga mabibigat. So yun, protection din sa kamay nyo sakaling aksidenteng matumba. So ito yung lever guard ko nakalagay before, may mga gas-gas na rin. So yan, ilang beses na ako naligtas nito, and then yan, lumuluwag-luwag na siya. Alam naman natin guys na mahirap pagka nagmumotor ka, yung may naririnig kang mga vibrations, diba? So yeah, simulan natin. Handa kong gamit is itong toolset ko. Ito, kompleto na to. Yeah. So ito yung gagamitin kong gamit or tools para dun sa gagawin nating installation ng lever guard. So yun. Simulan natin. Yan. Ang ginagawa ko before I start na maglagay or mag-install ng accessories, pinagpaplanuhan ko muna. Kasi minsan yung nabibili nating accessories is ayan, okay. Minsan yung nabibili nating accessories is universal, pero sometimes it doesn't fit. Yan. Kaya planuhin natin, alamin natin muna kung okay ba siya. Kung hindi, di gagawin ng paraan. Yan. So before we start, yung nabili kong accessories, share ko lang. Ito, kumpleto na siya. Actually, lahat ng screws, lahat ng adapters, meron na siya. But then in my case, may kulang na isang tornilyo. So yung tornilyong yon ay ito. Yung ganyan. So ito ay ginagamit dito. So kaya siya mas maikse than the usual. Dito lang siya ginagamit. So pangkabit dito sa yan. Dito sa blue na to. So yan, ganyan siya. So kung magkulang man, siguro share ko lang, instead na bumili pa or ibalik nyo pa doon sa store, kung lalo kung malayo, mas makakatipid kung gawa nyo ng paraan. So in my case, ito ang ginawa ko. So, bumili ako ng gantong accessories, ito. Tapos pinutol ko siya ng lagaring bakal para makagawa nito. So ito na siya. So pinutol ko lang siya, and then I got this piece. So yun, parehas lang siya nung nandito sa loob ng size. Tapos magagamit ka na siya. Yan. So ito na. So ito yung original, and then ito yung ginawa ko ng paraan. So similar thread, pwede na. Pero guys, hindi lahat ng pwede na ay dapat. Wow! So yan, I'm gonna talk about that later on or sa ibang video. Basta yan yung natutunan ko. Hindi lahat ng pwede ay dapat. Okay? Siyempre, una natin gagawin is
hanapin yung tamang tools na gagamitin. Oops. Okay. Yun, sakto. Ayan. Next natin gagawin is lagyan muna natin. Kunin natin yung ipapalit, syempre. Tapos start nating iporma. So yun. Importante pala dito guys sa sa throttle side ng motor na hindi nakadikit itong lever guard dito kasi maiipit na tong throttle, so maglalak na siya, hindi nyo na siya mapipiga. So dapat meron siyang space na kahit konti lang, agwat lang. So, naikabit na natin yung sa throttle side ng motor. So, pakita ko lang. Ayan. So, ito na yung sa throttle side. Ayan. Maganda yung pagkakakabit. Although, temporary fitting pa lang siya. Para magawan pa natin ng minor adjustments mamaya. Pag naikabit na natin yung kabilang side. So, pakita ko lang. Ito yung bago. And then, ito yung luma. So, yun. Medyo nagpe-fade na rin siya. Kaya I decided na yan, palitan na rin, no. So nagpe-fade na rin yung kulay niya. Parang violet na nga eh. So yun, pag ilayo natin, as you can see, yan. Maporma syempre yung kabila, no. Yung bago. Tsaka mas mukha pa siyang makapal. Ikabit ko lang tong camera sa tripod, tapos gawin ko na yung kabila. Alright, so naikabit na natin yung lever guard sa motor. And pakita ko lang yung pinagpalitan natin. Ito. So kaya ko siya pinalitan. Nagbabibrate na siya ng todo. So ginawa ko na siya ng paraan actually, yung makikita nyo. Ito yung original na screw. Yung dito na wala. Tapos nilagyan ko na lang siya
And then, yun. Matagal din ito nagamit. Siguro 1 taon din ito nagamit. Ayan, nagbabibrate na talaga siya. So, wala na siyang remedyo. Yan. Kita niyo naman kung paano siya mag-trigger. Ewan ko kung kinig niyo sa camera. Pero ganyan siya. Ito naman yung accessories ng lever guard na hindi natin nagamit. Which is, ikikip pa rin natin. Magagamit natin to sa ibang projects. Mga DIY. Tsaka yung tawagin natin is para-paraan. Share ko lang kung bakit hindi ko tinatanggal yung stock na bar end. Kasi once na-save na ako nun, ito yung nakalagay, tapos nandito yung bar end kung makikita nyo. So ito yung manibela, may bar end dito pa sa dulo. Hindi ko yung tinatanggal kasi mas maporma kapag wala yun. Pero para sa akin kasi I'm on the safety side ng accessories din. So maglalagay ako hindi lang dahil sa forma, kundi may purpose yung safety nga natin. Yun, there you have it guys. Sana may natutunan kayo sa installation ng lever guard natin for today. Para sa akin, again, napakahalaga nito. Mapoprotektahan nito yung kamay natin. Bukod syempre sa gloves na suot natin. Hindi natin maiiwasan yung mga tatalsik sa atin na debris sa daan. Like maliliit na bato or minsan part ng sasakyan, ibang sasakyan. Nasa kalsada na, natatalsik na lang sa atin. So, lalo na kung matalamaan tayo sa kamay, kasi kamay yung nagdadala ng manibela. So, malaking epekto nun sa balanse natin, lalo kung nasaktan tayo. So, yun. Masakit. Masakit talaga yun. So, ayan. Anyway, that's it. Sana may natutunan kayo again. And, if you haven't yet, please like, share, and subscribe sa channel natin. Marami pa tayong gagawin. Marami pang installations, marami pang tutorials and travels and kung ano-ano about motorcycle. So yan, ride safe always and God bless.